hello guys! Today is Wednesday. So, nagtataka kayo kung bakit naka-day off ako ng Wednesday. So, ano kasi guys, may nakipag-change day off sa akin. So, since Wednesday, magti-team building kami, maliligo daw kami sa somewhere in La Union. So, bago ako umalis guys, nagluto muna ako ng sampagiti. Ayan, sampagiti. Hindi namin baon yan guys, ano lang, birthday kasi nung tatay nga ni Bella, yung Bella Tubol, yung kaya ito yung fried chicken, niluto ko rin yan guys, ayan. So, yan, so bago ako aalis, so nagluto muna ako, fresh na in the end, ready na para aalis. So, meron din akong tinabi dito na fried chicken, spaghetti, ayan. Ayan, para kay Dudong sa kanyang mga kasamahan sa work. So, yan ang tinabi ko.